Napaka-pretty sa iPhone. Good morning. Nandito na kami, oh. Tingin yung nasa likod namin. Pero maulan. Diba? Daig tabo ni Spine Day. So, behind me is Eiffel Tower. Nasa Paris po kami. Balikan to sa baba. Ha? Hindi na ako na. Nasa isang cafe kami. Ito, croissant. Coffee. Ang Eiffel doon na ano, doon na side. Kung kayo, drama kayong cinematic. Na, uban, ikapoy na. So guys, bumalik kami ulit dito. Mas ano na ngayon, mas maraming tao dito kasi ano na, hindi na siya maulan. So yan, makita nyo sa background ang dami ng tao. Siguro yung mga pumunta sa taas kanina, bumaba na ba? So nice, no? Grabe, oh. Yan, bumibili yung kapatid ko ng keychain. Madam Cathy, oh. Cathy in France. Og ang buntis. So, sila ang maghihuwat, no, na kuan, magdungan mig adto og Louvre sa pyramid. No? Trabaho ni mo girl, mag-car man ka ka. Paris. May gutigil ako. Je vois la violence. Para akong kinikilig. Sino mag-i-expect, no, na makakarating kami dito? So, like, dati ang loob pa. Video man siya. No, uy, ginoo ko. Kinikilig ako, guys. Ano nga pala, kaya kami andito kasi birthday ko po. So, dito kami celebrate.
dito. Hindi na madal. Usog na dyan. Hello. Hello guys, andito pa rin kami sa nakabalik na pala kami dito sa sa Eiffel pa din. Kasi may ilaw na siya sa gabi, so yun ang hinihintay namin, and then nagsa-sparkle siya at night. So hinihintay namin yun. I hope they still do it because sabi ng friend ko kanina, parang minimal na siya, may mga times na hindi pinapailaw ba. Pero so far okay naman, ang ganda niya, no? Super nice niya, no? No, thank you. So, marami ding nagtitinda dito guys ng mga sa sparkle din yung mga dala niya na Eiffel Tower. Ayan. Cute kayo. Ni remake ni yung kapatid ko yung kanina yung mga post ng kanyang EXO na mga idols kasi yun nagpunta sa Paris. So my birthday celebration here in Paris has been really nice. Napapagod kami pero super ganda ng place. Maganda siya, and I'm excited to see the night scene ng Paris. Mamaya pag before kami ihatid sa hotel, sabi ng ng aming chauffeur iikot kami dito sa sa syudad para makita namin yung magandang night view ng Paris. De me prendre à ses bras, mes peurs dedans, je vois la violence. Des mots dont tu les joues, et ça me fait quelque chose. It's our second day in Paris, and we're on our way to Sacré-Cœur. I don't know if I pronounced it correctly. Malamig siya. Punta kami sa taas. So I think this is the last stop for this trip, and then after that we're going back to the Netherlands at 2:30. So yun. Nakita namin sa inyo yung lugar. I feel like I'm in Hong Kong or in Macau now because we're at like Chinatown here. Oh, pwede ra. So, yan yung pupuntahan namin sa taas. Maganda yung view daw from the top. So yeah, we're going there. On the way up. What na? Hangos na this. For the hangs. Oh,
Kita na mo sa view sa ano. Kita nyo na yung view sa ano sa likod sa ano. Sorry, Tagalog pero sa ano. Wana, nilisngag ng ilong. Guys, ang taas pa guys. Nasa dito na kami. Oh. Pero ang hindi pa din. We still have to go up. But di na kami pupunta doon kasi wala kaming ticket. But yeah. Ah, na-ticket. Oh. Hindi bayad eh. Daming tao guys. Capito? Ok. Huli og tanawon. Nagka-turtleneck. Nasa ano na kami guys, nasa lunch na kami sa baba ng Sacred Curve. Sakto ba kung ma-pronounce? But anyways, dito kami kasi mura tapos malaki na siya ba? Oh? Sabi na, malaki na siya. I mean, mas mura na siya compared sa pag pumunta kami sa mga, ano ba, yung kainan ng mga French talaga ba. Tapos ano pa siya, set na pa siya. Pagkatapos dito, punta kami sa market kung saan kami i-pick up ng bus namin. Malapit lang din dito. Mga 2 to 3 minutes lang na lakad. Tapos pick upin na kami, tapos balik na kami Netherlands. Dito kami sa Amarino gelato shop. Ako stop ha. Paspas lang kayo. Ano na lang, 1 hour na lang. 1 hour at kami ay alis na. Uwi na kami sa Netherlands. 7 hours na naman na bus ride. So, yun na yung pang ating pa-vlog dito sa Paris. Super ganda niya po. So, salamat sa panonood. Kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Thank you! Bye!